Kung atong tan-awon sa kaniadto og karon layo na kayo, lahi na kayo. Sa una nga gusto pa mi og dugay nga proseso. Ikapila na mi nga henerasyon din hira gyud mi na tao. Wala mi nagbalhin-balhin. Nagsimula ang aking buhay na ganito. Sobrang hirap dahil ang mama ko ay palagi na lang doon sa Cagayan, doon sa kaniyang kabit. Doon lang siya palagi. Ang papa ko naman ay sa Manolo. So, parang ako ay naiwan lang dito ah. Kaning akong mamagpapa naghikog unya ako kaning gamay pa kuha na gid ko kakita sa ilang naong. Wapod ko kabalo nga nung naghikog sila tungod bitaw sa mga problema nga murag di na bitaw nila madaog atong naggira ang miyaray ug katong mga MPA. Kay gikuha kay akong magulang kay kuan bitaw sa mga MPA. Wa pa ko kabalo kung nabuhi ba siya karon o wala. Pag isa kang lumad, mababa na ang tingin sa'yo. Kaya gusto kong patunayan sa kanila na kahit isang lumad ako, may sarili akong paninindigan. Dito talaga sa Mirayon, rampant talaga yung child marriage. Early marriage kasi nga, bibigyan na lang ng pera or for example, hayop or parang dowry. Sa hirap ng buhay, yan na lang ang choice ng mga parents sa kanilang mga anak. Our Lumad brothers and sisters are generally very shy and humble. Yung mga estudyante dito dati, yung iba gustong mag-aral. Kaya nga umabot kami ng 16 nung high school kami. Lumalakad kami araw-araw mula sa bahay papunta sa eskwelahan ng 1 hanggang 2 oras. Dahil sa layo ng lugar, nakakapagod siguro. Yun, napapagod na din sila. Yung ilan lang talaga ang nakakasurvive. Some of them are really interested pursuing their ambitions. Karamihan sa mga estudyante, parang kailangan mo pa rin encourage talaga to continue. Yung iba siguro, nakikita nila na after nito, sinasabihan siguro sila na kanang mga magulang na pagkatapos nyo ng high school, ganun din pa naman, babalik kayo sa pag-aararo kasi wala man tayong pera pang kolehiyo. We have to do something. We wanted our students to continue with their studies. Kaya din dito, nakikita ko ngayon na marami talagang gustong mag-aral at gusto rin makapagtapos dahil yung nakakapalakas ng loob namin ay yung mga tao na tumutulong nagagaling sa ibang lugar. Dahil simula pa lang nung bata pa kami, sinabihan na kami ng mga magulang, ang bagay lang daw na hindi makukuha sa'yo yung edukasyon. Talagang nagmo-motivate sa amin para hindi kami tumigil sa pag-aaral ay yung kahirapan namin. Ako yung gikuan sa akong kaugalingon nga magpadayon gid kog eskwela aron napa ko'y matabangan. Ang dapat kong gampanan sa bilang isang mga anak, kung magpadayon mo kung eskwela ka na nagig ko'y kaugmaon o matabang ginawa kong pamilya. Someday, ang magiging paaralan na to, yung bang hindi siya paaralan para sa mga pwede lang magbayad. Paaralan siya na nakapagbibigay ng sapat na edukasyon na kahit lahat ng batang gusto mag-aral ay makikita niya. Kung naa may mga programa na matabangan among kabataan sa pagpa-eskwela, kunahuna sila nga, unsay daotan, unsay maayo. Sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Gratitude is the memory of the heart. We should go beyond our differences and see that we're all brothers and sisters.
coming together as God's one family, I think we could do more and we could be more as a church. Alam ng Diyos at alam nila na tao rin kami na may karapatan. Ako ay isang basketball player. Flight attendant, Teacher, attorney, teacher, doctor, teacher, nurse ko.